Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman ako. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka.
Dalawa lang ha. Oh, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH.
Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa kami, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalak na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lang ang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog.
dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay... Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Metro's number one, Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo mula Luzon, Visayas, Mindanao Metro at Mega Manila, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Tulad nga po ng sabi ko sa inyo mga kabisyo, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello, sa oras natin ngayon na saktong alas 9 na po ng gabi mga kabisyo. Sa lahat po ng mga bumabiyahe ngayon, na mga driver natin, mapa TNVS driver, InDrive driver, Grab driver, Green GSM driver, UB Express driver, magandang gabi po sa inyo lahat. Ingat lang po tayo. Takbong pogi lang at syempre takbong may uuwian pa, di ba? Dapat ganun. Takbong may uuwian pa. Ganun naman talaga dapat eh. Hindi takbong pogi, mabagal yung takbong pogi, pa-cute yung mga ganun, pangit yung ganun. Takbong may uwian pa, ibig sabihin, maingat lang po tayo mga katsuper, di ba? At syempre mga kabisyo, bukod dyan, bago po tayo tumungo sa ating programa simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi na Rocky's Secret Files with Titan Jello at Top Secret natin mga kabisyo, recap muna po ako ng mga naging winner po ni Tanya Chinita ng Tambalan at ni Kim Chino sa ACS Pride Detergent dahil namimigay po tayo ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries natin. Gusto ko lang po i-congratulate ulit kanina si Jason De La Cruz na isang Move It driver na may plate number na N29080. At syempre, yung nanalo rin po sa Tambalan na si Paul Edwin Arevalo, isang Grab driver na may plate number na DBQ5847. And syempre, nanalo din po kay Kim Chino na si Brian Del Rosario, isang Grab driver NIJ1583. Congratulations po sa inyo. Nanalo po kayo ng 1,500 pesos sa mga kapwa nating DJ. Bigay po yan ng ACS Pride Detergent. Ayan po yung mga kabisyo. Kaya kung hindi ka pa po nakapag-register dito sa aming Love Knows No Boundaries, punta na po kayo dito sa aming MBC office. Tabi lang po ito ng Star City at magpa-register na po kayo. Sabihin nyo lang po dun sa PSG namin, Poging Security Guard, na magpapa-register po kayo sa Love Knows No Boundaries para bigay po sa inyo yung listahan. And then, malay mo, di ba? Ikaw na ang maswerteng tatawagin namin dito at mabibigyan ng 1,500 pesos. Mga kabisyo,
bago po tayo tumungo sa ating kwentuhan at pagbabasa ng Rocky Secret Files with Titan Jello, gusto ko munang i-shout out ang lahat ng mga kabisyong nakatutok sa atin ngayon na lumalaban pa rin sa relasyon na alam naman nilang wala ng pag-asa, di ba? Ang lakas mong kumapit, pero yung taong kinakapitan mo, nakakapit na sa ibang tao. Hindi nga lang kumakapit sumisip-sip pa sa ibang tao. Kaya kabisyo, minsan, matutunan din sana natin yung salitang i-let go mo na. Baka ito na yung rason kung bakit ka nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. 'Di ba? Na ito na yung message sa'yo ng may kapal. Kaya pinapihit ngayon si Kuya Driver ngayon, tas nakikinig ka sa akin at napapatawa ka na dapat yung taong katabi mo o yung taong kinakasama mo na nagbibigay sa'yo ng sakit ng ulo ay i-let go mo na. Minsan, ang salitang let go o paggawa ng pagsuko na ay hindi yan kabawasan sa sarili natin. Masakit, mahirap ang pag-move on o pagbitaw sa taong minahal mo. Pero yung sakit na yon, yun ang magtutulong sa'yo o magbibigay daan para malaman mo na meron palang peace of mind na dapat mong nakukuha. Kasi kabisyo, kapag nasa maling tao ka, parang walang peace of mind. Lagi kang may pangamba, lagi kang galit, lagi kang napapagod. Kaya minsan, kailangan din natin matutong mag-let go ng mga taong hindi naman na dapat pinapa-stay sa buhay natin. Anyway mga kabisyo, mamaya na po natin pag-usapan kung ano po pala ang kwento ang ating mapapakinggan ngayong gabi na to. Kaya mga kabisyo, tutok lang po kayo sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic mga kabisyo, kaya po napakagandang awitin ang handog ko po sa inyo ngayong gabi na to. Kayo po yung nakatutok sa number 1 station, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number 1 Love Radio. Patikimin niyo yan. Wala kayong marinig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa Madaling Bato, ang tatagukan ay babatukan.
At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. At ulo sa bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagbalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito, akin lang ang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gagal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam bilang. Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumataw? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay.
Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. maleta.
Alagang astron. Alagang abot kaya. Alagang astron. Alagang maaasahan mo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naninip. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Mga kabisyo, good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras natin muna sa buong kapuluan is already 9:22 p.m. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, ito po ang ating programang Rocky's Secret Files with Titangelo. Mapapakinggan na naman po natin ang kwento ng isang kabisyo natin. Nakapupulutan natin ang aral ng kanyang liham na pinadala. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Basahin na natin ang ating Secret Files. Pagdating ni Bunso sa buhay namin, wala na silang pakialam sa akin. Dear Titangelo at Rakitera, tago nyo na lang po ko sa pangalang Greg. 22 years old. At ito ang aking secret file. Pagod na po ako dahil ilang taon na ako nagtitimpi. Nagtatanim ng galit sa mga magulang ko. Lalo na sa tatay ko. Simula bata pa ako, hindi na maganda ang trato nila sa akin. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob kasi umabot ako sa puntong nasosobrahan na ang mga nararanasan ko. Mga kabisyo, DJ Rocky at Titangelo,
Panganay ako at dalawa lang kaming magkapatid. Pero noon pa man, simula noong ipanganak ang bunso kong kapatid, nagkaroon na ako ng kaagaw sa atensyon ng mga magulang ko. 8 years ang age gap namin. Napansin ko na nagmula noon ay parang wala na akong masyadong nararamdaman na appreciation sa aking parents. Yung feeling na hindi ako paborito. Naagawan na ako ng pansin ng kapatid ko. May kahati na ako sa lahat ng bagay. Sa totoo lang, naiinis ako pero kailangan kong tanggapin kasi gustuin ko man o hindi, kapatid ko ang kaagaw ko. Mga kabisyo, habang lumalaki kami ng kapatid ko, naramdaman kong lalong lumalayo ang kalooban ng mga magulang ko sa akin. Minsan, nakabasag ako ng baso ng kapatid ko nang hindi ko sinasadya. Ewan ko sa tatay ko pero pinalo niya ako ng pinalo ng dahil lang dun. Ba't ko raw binasag? Ba't hindi daw ako nag-iingat? Sa totoo lang, DJ Titangelo at DJ Rocky, hindi ko naman sinasadya. Nabasag ko lang naman pero grabe naman ang pamamalo na dinadanas ko. Dahil doon, naisip ko na masyado namang malupit ang aking magulang pagdating sa akin. Nasa isip ko din kung yung bunso kong kapatid kaya ang nakabasag, mapapalo rin kaya ng ganong kalala. Mga kabisyo, DJ Rocky at Titangelo, fast forward sa teenage years ko. Nasa high school na ako nito. At nasa elementary ang kapatid ko. Hindi sa pagmamamayabang pero may angking talino naman ako. Umangat ako sa klase namin at umabot sa top 5 pero ni minsan hindi ako nakarinig ng proud sila sa akin. Pero yung bunso kong kapatid, kahit hindi nagtatap, believe na believe sila. Dito na ako nagtanong sa sarili ko. Ano ba ang meron sa akin? Ba't hirap silang magustuhan ako? Dati hindi naman sila ganito sa akin noong ako pa lang ang anak nila. Pero pagdating ni Bunso, nag-iba na ang ihip ng hangin. At dumating ang point na napupuno na rin ako sa mga ginagawa nila. DJ Rocky, DJ Titangelo, naisip ko na what if hindi na lang ako magpakatino? What if ubusin ko na lang talaga ang pasensya nila? What if itodo ko na lang ang magpakasira ulo upang magkatotoan lahat ng mga sinasabi nila at paggalit nila sa akin. Pero ang tanong ko, mas magugustuhan kaya nila kung gagawin ko yung ganung bagay?
Hello mga kabisyo! Hello sa lahat po ng mga nakatutok sa atin mula Luzon, Visayas, Mindanao Metro at Mega Manila. Mga kabisyo, mahilig ka ba maghanap ng isang lalaking matipuno at gwapo? Baka naguguluhan ka sa buhay mo. Nasa harapan mo na pala yung gwapo na hinahanap. Uy! Ito yun! Ito yun! Wag kang papatalo, ito yun. Di ba? Sabi ko lang sa inyo, baka nasa harapan yun. Ito yun! Lumabas na. Pero mga kabisyo, wala ako! Hindi si Boy Pindot, hindi ako, kundi ang pinakagwapo at maaasahan din natin ay walang iba kundi ang Astron Appliances yan. Dahil kung gusto nyo ng quality at mapagkakatiwalaan na appliances, takbo na sa pinakamalapit na retailer ng Astron para makabili na kayo ng dream appliance ninyo. Huwag kang mag-alala kabisyo kasi kung busy kayo sa work o gawaing bahay, don't worry kabisyo dahil nakaabang ang Astron at sa mga pinakapaborito ninyo na budol apps. Ayan. I-search lang ang Astron Appliances PH sa TikTok, Shop, Lazada at Shopee at isang click lang. May alaga maasahan ka na. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Dito na kayo sa Alagang Astron. Alagang Astron! Alaga ka! Alagang Astron? Alagang maaasahan mo. Secret Files. With Titan Jello. Itutuloy. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng kwento ng ating letter sender na si Greg. Si Greg na nag-iisip na magrebelde dahil sa nararamdaman niyang selos, pagkalungkot at napapatanong sa sarili na bakit napaka-unfair ng mundo? Bakit napaka-unfair ng magulang ko na simula dumating yung bunso kong kapatid? Naging iba na ang trato nila sa akin. Mga kabisyo, malalaman natin kung ano ba ang mga susunod pang mangyayari sa istorya ni Greg dito lamang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Romel! Hello po sa inyong lahat. Mga kabisyo. Yes.
Hello, Sir Romel, Manny, Tin Rivera, happy listening. Philip Cruz. Uy, Sir Philip Cruz. Hello, Titan Jello, at naka-friends kita sa Facebook. Hello po sa inyo. Magandang gabi po sa inyo, mga kabisyo. BSED, Social Science. Pakip-kip ka pa ng litrato ko, Tin. Di mo naman pala alam. Mga kabisyo, oras natin sa buong kapuluan is already 9:39 p.m. Hello sa'yo. Happy listening, watching right now.
Happy Monday mga kabisyo. Happy listening po sa atin. Alamin natin kung ano pong storya mapapakinggan natin ngayong gabi na to. Storya ng bunsong kapatid at panganay. Masyadong seryoso. Pati ng lalamunan ko mga kabisyo. Kaya nag-i-strepsils ako. Salamat po kay Nurse Lot. Binigyan tayo ng lamon sa lalamunan. Kamusta lunes ninyo kabisyo? Okay naman sa akin. Pati lang ng lalamunan ko. Simple lang. Laban lang. Parang Rexidol Forte ni Rocky Pera. Aray! Sakit ng kasukasuan. Alaksan lang yan. Talaga. Makati. Sobrang ano to salita. Salita ako. O kaya minakain akong kakaiba. Uy. Stefan Anderson. Tag, hello po. Number 1 din dito, Love Radio, Lucena City. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa mga tumututok. 90.7 Love Radio.
Hello po, DJ Jello, Elaine Joy. Hello po sa inyo. Stefan Anderson. DJ Jello, pa-shoutout po sa girlfriend kong mukhang bruha. Wow naman, grabe naman. Mukhang bruha. Nicole Britney. Yan. Nicole Britney Aguilar. Lagi mong tatandaan, dapat sa mga mata nating mga lalaki, sila ang pinakamaganda. Di ka naka-live sa TikTok. Yes po. Mamaya po, naka-live po tayo. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, muli tayo nagbabalik sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Sa oras natin ngayon na 9:50 PM, kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng storya ng ating letter sender na si Greg. Si Greg na panganay sa magkapatid. Dalawa lamang sila. Ngunit, simula nung pinanganak ang kanyang kapatid na bunso, nagbago ang ihip ng hangin. Nagbago ang pagtrato sa kanya ng kanyang mga magulang. Si Greg na nagbabalak ng magrebelde upang sa ganoon ay mapansin at mabigyan daw siya ng importansya ng kanyang magulang. Malalaman natin kabisyo sa ikalawang bahagi na to kung ano ba ang mangyayari sa istorya ng ating letter sender. DJ Rocky Terra at DJ Titan Jello. Simula noong dumating si Bunso, nahati na ang atensyon ng mga magulang ko sa akin. Pero ang mas napansin ko, parang wala na akong ginagawang tama sa paningin nila. Pag may nagagawa akong mabuti, hindi mahalaga para sa kanila. Pero pag may nagagawa akong kasalanan, big deal sa kanila. Kaya naisip ko, DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, sagarin ko na lang kaya na ubusin ang pasensya nila para sa akin. Total, wala rin naman akong ginagawang tama para sa kanila at lalo na sa paningin ng tatay ko. Mga kabisyo, 4th year high school, sumali ako sa isang fraternity. Bawal sa school namin pero ang ginawa ko, patago kong sumali. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, nalaman ng school admin. Nasuspend ako.
Sa hindi inaasahan, nawala po ako. Nawala po ako sa pag-aaral at nagalit po ang aking tatay. Walang pinagkaiba. Gulpi sarado na naman ako mga kabisyo. Kaliwat kanan ng sampal sa mukha ko at 3 suntok sa tiyan ang ininda ko. Ang tanong, ba't ko raw ginawa yun? Sinasayang ko lang daw ang pinapaaral nila sa akin. Magpaliwanag daw ako kung bakit daw sumagi bigla sa isip ko na sumali ako ng fraternity. Pero hindi ako nagpaliwanag. Sa hindi ko pagpapaliwanag, lalong dumami ang sampal at mga suntok na mga tinanggap ko, DJ Rocky at Titan Jello. At tumatakbo sa isip ko ng mga oras na yon, wala rin naman mangyayari. Hindi rin nila ako paniniwalaan at hindi rin nila pakikinggan ang aking mga paliwanag. Kaya mas mabuting hindi na lang ako magpaliwanag. Hanggang sa umabot ako sa punto na gusto ko nang maglayas. Sa araw ng graduation ko, hindi na rin ako umattend. Hinahanap ako ng tatay ko. At nahanap ako sa bahay ng brad ko. Nung natagpuan niya ako doon, DJ Rocky at DJ Titan, binugbog na naman ako. Wala na raw akong ginawang tama. Sabi ko, dati pa naman ganito na ako. Pagpasok ni Bunso sa buhay natin, wala na akong nagawang tama. Ang lagi na lang kasi nilang nakikita, puro kamalian ko. Pero pag si Bunso, tama man o mali, okay lang. Magaling pa rin. Mabuti pa rin. Tigit sa lahat, paborito pa rin. Ni minsan hindi ko nakitang nakatikim si Bunso ng palo at sampal ng suntok at suntok. Nakakasama lang ng loob, mga kabisyo at DJ Rocky at DJ Titan Jello. Kaya ang ginawa ko, hindi ako napilit ni tatay at nanay na sumama sa kanila para umuwi. Sinabi ko sa sarili ko, kailangan ko munang dumistansya. Kasi nasosobrahan na ako sa pang-aabuso ng mga magulang ko. Parang hindi na ako bahagi ng pamilya kung tratuhin. Diba dapat ang mga magulang ang unang poprotekta sa'yo? Sila ang dapat unang magpapakita ng pagmamahal. Pero, ba't sila pa ang unang nasusuklam sa akin? Ba't ang tatay ko pa ang unang magpapatikim sa akin ng kalupitan sa mundo? Bakit lagi na lang mali ang tingin? Bakit lagi na lang tingin nila may mali akong gagawin? DJ Rocky, DJ Titan, ang gusto ko lang naman, mahalin din gaya ng pagmamahal nila kay Bunso. Ang tanong ko nga sa sarili ko, ba't ganito kahirap manglimos ng pagmamahal? Mga kabisyo, fast forward. Nag-college ako. At tuluyan na ako naglaya sa amin. Nag-part-time ako ng trabaho sa isang fast food chain para mapag-aral ang sarili ko. Pinangako ko sa sarili ko na papatunayan kong pagsisisihan nilang hindi nila ako
tunay na minahal. Mahirap man ang aking naging desisyon pero igagapang ko na lang ito. Hindi naging madali ang aking buhay, DJ Rocky at DJ Jello, dahil nanlimos, nakiusap, nakitira kung kani-kanino at nangalakal ng tira-tirang pagkain. Lahat yun, ginawa ko. Pero sa kabila ng lahat ng yun, lahat ng paghihirap, lahat ng pagsasakripisyo, nakapagtapos ako ng kolehiyo. Naka-attend ako ng graduation at ako lang mag-isa. Walang magulang na nandoon. Kasi nasa isip ko that time, hindi rin naman nila deserve makita yung tagumpay ko. Hanggang sa isang araw, kamakailan lang. Pagkatapos ng maraming taon na pagkakahiwalay sa pamilya ko, habang nasa opisina ako, may isang pamilyar na tao ang naghahanap sa akin. Si Bunso. Hindi ko napigilan ang sarili ko pero naiyak ako noong makita ko siya. Sa kabila ng lahat, mahal ko pa rin ang kapatid ko. Pero noong ibinunyag niya ang dahilan ng paghahanap niya sa akin, bumalik ang tigas ng puso ko. May malubhang sakit daw ang tatay. Hinahanap ako. Gusto raw akong makasama, gusto raw akong makita. Mga kabisyo, DJ Rocky at DJ Jello, huminto ang mga luha sa mga mata ko at napalitan agad ng galit ang damdamin ko. Sabi ko kay Bunso, ayaw kong makita si tatay. Ipinagdiinan ko na ayoko. Walang nagawa si Bunso kundi umuwi siya na umiiyak din. Mga kabisyo, sa totoo lang may mga sugat na sobrang lalim na mas mainam na wag na lang buksan ulit. At yun po ang nasa isip ko. Kaya ayoko makita ang tatay ko. Kahit malubha na ang sakit niya, gusto kong ipagkait sa kanya yung ipinagkait niya sa akin noon. Pero sa isang banda, mga kabisyo, tulungan ninyo ko. Tama ba ang nararamdaman ko? Tama ba ang naiisip ko? Dapat ba talagang magpakita pa ako sa tatay ko? O wag na lang? Dahil natatakot ako, baka masaktan ulit ako. Mga kabisyo, hingi lang sana ako ng kaunting payo ninyo. At baka sakaling magbago ang isip ko. Handa po akong makinig sa mga sasabihin ninyo. At ngayon pa lang, maraming salamat at hanggang dito na lang. Muli, ako si Greg at ito ang aking Secret File. Metro's #1 Love Radio.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay
Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo.
Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya.
Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gumagawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Metro's number one, Love Radio. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, muli tayo nagbabalik sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Sa oras natin ngayon at 10:20 PM sa buong kapuluan, kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Greg. Si Greg na humihingi ng tulong sa atin upang mabigyan daw siya ng advice sa kanyang kalagayan ngayon. Si Greg na ayaw magpatawad dahil hindi daw maganda naging relasyon nila ng kanyang ama nung panahon ng kanyang kabataan. Tama nga bang magtanim tayo ng sama ng loob sa ating mga magulang? Mga kabisyo, basahin po natin mga komento ng ating mga listeners ngayong gabi na to. Sabi ni Darwin, Greg, wag mo nga hayaan mamayani ang galit dyan sa puso mo. Magpakita ka sa tatay mo. Alam kong gusto niya na humingi sa iyo ng kapatawaran sa naging maling pagtrato sa iyo. Yun lang ang hinihingi ng tatay mo at wala nang iba. Sabi ni Monica, good evening Titan Jello. DJ Rocky Tera. Ang mabibigay kong payo ay ang puntahan mo ang iyong tatay. Patawarin mo siya para mapatawad mo na din ang sarili mo sa galit mo. At habang nabubuhay pa sila, bumawi ka sa mga panahon na hindi mo sila nakasama para wala kang regret. At piliin mo pa rin na maging mabuting tao kahit hindi na naging maganda ang nakaraan mo. Sabi naman ni Charles, Hi Titan Jello at DJ Rocky. Nararamdaman ko yung sakit na dinaranas ni Sender kasi hindi naman
na same kami ng experience, pero sa kaso ko kasi, pagod at sawang-sawa na akong pigilan yung paulit-ulit nilang pag-aaway sa kahit anong dahilan. At minsan na rin akong pinagtulungan sa tuwing pinipigilan ko silang mag-away. Nagdudusa pa rin ako kahit ang pamilya ko hindi na ako matulungan sa pag-aaral. Pero kay Sender, buti nga, nakatapos ka pa ng pag-aaral. Pinagdaanan mo man ang lahat ng paghihirap, simula't lumayas ka sa poder ng pamilya mo, pero nagawa mo pa rin na maging matagumpay. Lagi mo tatandaan to, letter sender. Dapat maging malambot ka na. Imbis na magalit ka, isipin mo yung konsensyang meron ka. Sasabihin kasi ng iba, pamilya mo yan eh. Tatay mo pa rin yan. Pero iba kasi sa pakiramdam yung may galit ka at hinanakit ka sa tatay mo. Ganun rin ako. Pero naku, konsensya pag naiisip ko na tatay ko pa rin kasi yun eh. Dapat kong patawarin. At nga pala, para sa mga magulang na naging malupit sa kanilang mga anak, basahin niyo po yung Ephesians 6:4 kasi para sa inyo talaga yun. Yan po ang sabi ni Charles na nagbahagi ng kanyang komento. Sabi naman ni Jubes, Greg, maling-mali yung ginawa mo habang hindi pa huli ang lahat. Patawarin mo at pagbigyan mo na ang kahilingan ng iyong mga ama, ng iyong ama, na makasama at makausap ka niya. May malubha na siyang sakit at mas dapat mong gawin na alagaan siya at iparamdam na sa kabila ng lahat na ginawa niya sa'yo, hindi ka na nagtanim ng galit. Shoutout po sa mga paring Scabs, Bert Kabusaw, ang Mang Hanor ng Bulacan, Overdrive. Salamat, Idol. Mga kabisyo, tulad nga po ng sinabi ko kanina, napakinggan natin ang kwento ni Greg. Si Greg na humihingi ng tulong sa atin. Ano ba ang dapat gawin ni Greg? Ano ba ang tamang desisyon na dapat niyang gawin? Greg, kung nakikinig ka man ngayon, ano man ang hindi naging magandang pagsasama ninyo ng iyong ama, pero nais kong ipaalala lamang sa iyo. Kahit gaano man kasama ang ating magulang, gaano man kapangit ang kanilang nagawa sa buhay natin, wala pa rin tayo sa mundong to kung hindi dahil sa kanila. Hindi kabawasan sa pagkatao natin kung magbibigay tayo ng kapatawaran sa ibang tao. Ang pagpapatawad ay mahirap bitawan sa taong galit at hindi pa naghihilom ang mga sugat sa kanyang puso. Pero sa pagkakataon na to, Greg, sana buksan mo ang puso't isipan mo sa pagkakataon na to, mas mabuting magpatawad. Tao lang din tayo, Greg. Magiging magulang ka din
kakaroon ng pamilya. At masakit bilang isang magulang na mawalan ng koneksyon sa kanyang anak. Mga kabisyo, minsan sa mga magagandang ginagawa sa atin ng magulang natin, sa mga tamang pagdidisiplinas nila sa atin, pagbubuhat ng kamay nila sa atin, minsan hindi natin naiintindihan na kaya pala nila ginagawa yun, hindi para sa kanila, kundi para sa kabutihan natin. Minsan kabisyo, kaya pala nakikita natin na bakit wala sa atin ang atensyon at nandoon sa kapatid ni Greg, hindi dahil hindi na tayo mahal ng ating pamilya, ng ating magulang. Dahil mas nakikita lang nila na mahina iyong kapatid kaysa sayo, kaya mas doon nila binubuhos ang kanilang atensyon at pagmamahal. Maraming dahilan, Greg, kung bakit nangyari yung mga naging sugat sa puso mo. Pero hindi ibig sabihin nun ay mawalan ka na. Mawalan ka na ng pagmamahal sa pamilya mo. Sa pagkakataon na to, ulitin ko, Greg, walang mawawala sa'yo kung magpapatawad ka. Lalo na, hindi ibang tao ang patatawarin mo, kundi magulang mo. Kaya hanggat buhay at nakakausap mo pa ang magulang mo, patawarin mo, Greg. Hindi lahat ng tao na bibigyan ng pagkakataon na sa huling pagkakataon, makakausap pa nila ang kanilang magulang at mapapatawad sa mga naging kasalanan nito. Bilang anak, Greg, may pagkukulang ka din. Tandaan mo yan. Mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin sa 90.7 Love Radio, kung gusto nyo pong ibahagi ang inyong mga kwento, maaari po kayong magpadala. Maaari po kayong magbigay ng inyong mga kwento na baka sa isang araw o may isang gabi na kwento nyo na po ang ating binabasa at kapupulutan ng aral. Muli ako po si DJ Titan Jello at susunod na po ang ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Dito lamang po yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan.
Sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa kami mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. At Kami ulo lang sa ang magagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong... Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinamnam. Ito'y akin lang magtitikman dahil ganun ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ngunit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa.
Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At last goodbye. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Makatawa ka naman dyan, kala mo naman.
Ito na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till Cellphone you see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one, Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy-blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. Oh! Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, ako yung kakampi mo! Sorry. Ah, alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga
Sa awit. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya ni Dila? Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibiring ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Ang aking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige, sige. Atin ang
ibigay. Dahil sila yung nangulilat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Papakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Naguguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan, wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding! Ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko!
Dugo. May almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake!
kami Let's Choy! go! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niyo ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niyo ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Ay, buhos pala. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na ba to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na. May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba?
Pick! Sigaw ng ng damdamin. Mamaya pa, maaga pa naman yan. Hanggang mamaya pa. Sa kanya pa insasaya, ibok ng puso ko. Yun, no? Hanggang mga kabisyo. Yeah. Tawag na po kayo mga kabisyo sa ating Viber line na 0916-529-5595. Ulit mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Yan. Bukas na po ang ating linya para sa ating programang Top Secrets. Mga kabisyo, meron po tayong Rocky Secret Files sa Spotify na maaari nyo pong mabalikan tuwing namimiss nyo po ang mga istorya na aming binabasa dito sa aming programa. At syempre mga kabisyo, every Thursday, maaari ka po makipag-hangout with your favorite artist. Ito po ang Hangover mga kabisyo. Makikita nyo po at mapapakinggan ninyo ang mga paborito ninyong artist. Basta lang po, tutukan nyo lang po every Thursday at 4 p.m. sa Hangover. O dyan mga kabisyo, gusto ko rin pong sabihin sa inyo na meron po kaming programa na Tita Max. Ayan. Usapang sagad, lahat malalantad. Ayan po ang programa namin mga kabisyo. Hindi po kasali dyan pero kaparti po ng aming team ang host dyan. Siyempre ang napakaganda at sexy hot tita namin sa radyo na si Tanya Chinita. Available na po yan sa Spotify at maaari nyo pong mapanood yan. Ang Usapang Sagad, lahat malalantad sa Tita Max. Bukod dyan mga kabisyo, syempre maaari ka na rin mag-download ng Love Radio app. Anytime, anywhere, pwede ka pong makinig at makipagkulitan sa aming mga radio DJs. Download nyo lang po ang Love Radio app sa Apple Music, Apple Store, yan, Apple Store at Google Play Store. Apple Music tuloy ang naiisip. So mga kabisyo, maaari na po kayo mag-share ng inyong mga top secret. Tawag na po kayo sa 0916-529-5595. Buhay bang alaala? Kung tatawag po kayo mga kabisyo, maaari pong sagutin nyo na muna bago po namin sagutin ang mga call ninyo sa amin. Yung aming mga katanungan at kailangan nyo po mag-guess dyan para po sa ating safety. Bawat kwento ninyo kasi mga kabisyo ay pinoproteksyonan po natin. Saan yung TikTok? Hinahanap ko ito. Wala kaming TikTok ngayon. Naglolo ko yung TikTok. Wala mo na ang aming binubok.
kailangan lang ayusin. Sa TikTok. Oh, may mga ganun talaga. Mga bawal gawin. Jericho Ferrer. DJ Titan Jello, kamusta? Good. Daw rin kay Romel Manny. Vince Galaro. Uy, si Romel, Yes FM Manila. Yes, 90.7 and Yes FM Manila. Nasa MBC po yan. Kasama po ang Easy Rock also. Yan, mga kabishop. Kanina pa yan, ang listener natin yan, si Romel talaga. Nag-iikot talaga yan. Oo, iniikot niya lahat. Ng stasyon dito sa MBC. Meron nasa baba, may nasa taas, at meron din pong 90.7. Damo, comment niya muna. Love Radio Manila, 90.7, tas Yes FM Manila. Yan po. Supportahan po natin yan, yung mga kapatid natin sa industriya. Kahit ano pa pong stasyon yan, mari po kayo makinig. Nasa sa inyo naman po yan dahil kayo po ay may kanya-kanyang choice, di ba? Kung sino pong pipiliin ninyo. May choice po tayo mamili sa buhay natin ng mga taong gusto nating pakinggan at panoorin at mahalin. Happy Monday, Brian. Mga kabisyo po natin na nakatutok ngayon, maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Anong oras na ba? 11:20 o 11:30 pa tayo tinatawagan. Usually 11:30, 11:40 kami tumawag. Ganun talaga. Hindi naman. Mas maganda din dahil nakapag-play kami ng maraming music. Hindi kasi maganda nang wala ng music. Diba? Parang, siyempre, may mga bumabiyahe, gusto rin makinig ng music. Yun din yung pinoprotection na natin. Parang din yung playlist. Diba? Balance lang. Mga 11:30 kasi mga tao na gisingin na naman natin. Tayo naman ang pang-gising na driver na. Kaya kwento ang ating makapakinggan. Ating makapakinggan. Once again, Viber Live po natin. Hi, Tin. Search mo, Tin. Bachelor of Secondary Education, major in Social Science.
Yun. Mga kabisyo, 091652955595. Uy, coffee lover. Hello sa'yo, ah. Oo, parang nasa aeroplano nga kasi. Lakas kasi. Kabisyo, maaari na po kayo tumawag. Jerry driver na. Uy. Unang caller natin kanina, nakahuli. Sa kanya 11:25. Naku, eto na. Meron na. Sino kaya? Eto, excited na ako. Malapit na may tumawag niya. Ganitong oras. Mga 11:30 na. Ito na yun. Kasi out din nila sa work eh. Diba, break. Ibang bansa. Ganun. Itong number 0916 Thank you po sa lahat ng mga nanonood at nakatutok sa ating ngayong gabi na to. Ayan, hindi ako magaling talaga sa TikTok, mga kabisyo. So, 0916. Tawag na po kayo dyan. Ang tahimik daw ni Boss P. Ito yun. Natanda na ba ng mga kanta? Still yung buhangin na. No? Ay! I miss you guys. Nakatutok sa live niyo. Aurora Hermohin. Magandang gabi po. Shoutout po sa inyo ni Laika. Nakatutok sa live niyo. Sino yung Laika yan? Uy. Nicole. Hi, Nicole. Yes, pasaksak lang, Master Pogi. Let's do it. Nicole. Yeah. Nicole, download ba yan? Galing mo talaga sumundot, Master. Pasok agad. Pasok agad! Okay. Shoutout to Arjun Marian. Salamat din po sa mga nagpa-follow sa atin ngayon. Mga nagtatanong po, ano pong numero? 0916-925-5.
Nicole DL, punta ako dyan, dalaw ako sa inyo. Sige po ma'am, walang problema. Dalaw lang po kayo dito. Bukas naman po ang aming himpilan para sa inyong lahat. Salamat sa iyo. Po. Bigay sa atin. Ayan. Alexander Ando Hidalgo. Oo ah. Hindi po. Hindi ka talaga nagsa-search tin. Juris Doctor. Hindi naman ako Polsay. Eduk po yun, secondary. Hina-high-blood ako. Ang hirap eh. Yes po, tawag na po kayo. Yes po. 915. Sorry kayo, wala yung pin. Sorry po. Oy, walang ganyan like ha. Nakikinig ka ngayon dito ha. Ito, avid listener ko yan, no? From Mindoro to radio to ano. Oh, yes. Maraming salamat. Dito na tayo. Dito na yung tahanan natin ngayon. Tommy. One. Hey, buddy. Galing ha. Galing! Bawi na lang ako sa February 2. Anong gusto mo bang open? Wala. Okay na, Tin. I'm good in the hood. Walang problema. Masaya tayo at mantuto ka lang. Okay na muna po tayo. Ayan. Matindi ngayon ang diet ko eh. Kaya hindi muna ako nag-ano. Dahil hinahabol ko po is 70 kilos. So, nasa 83 tayo ngayon. So, naghahabol ako ng at least 13 kilos po ang i-burn natin. So, yun na yun. Pinaka-pick ko na talaga yun na ano. So, sa mga kabisyo natin na tumatawag po, kailangan nyo pong sagutin muna yung ating sinesend na ano na information na kailangan nyo po i-yes.
bago tayo magtawagan. Bawal po kasi tayo sumagot basta mga kabisyo eh. Dahil kailangan po may consent. You know, nag-text natin dito kung Thank you so much. Shoutout watching from Doha, Qatar. Hello po sa mga taga Doha, Qatar. Asi RJ. Hello po. Diana watching from LA. Hello po, maraming salamat. Okay na, master. Nagloko yung Viber. Nagloko. Nung Viber, nag-update bigla. Okay na, kakaano lang. Oo! Clark Ken, hi! Hello sa'yo, Clark. Boss P. Siguro mga 4, maaga po ako bukas, may campaign po ako sa yung Las Piñas. Ito na. Ipapadala daw si Coffee Lover ng dinner.
Nagpapayat ka po ba? Medyo. Salamat po sa magpapadala ng dinner sa amin. Hello ma'am, good evening. Hello ma'am, good evening. Hello ma'am. Good evening ma'am. Kamusta ka ma'am? Si Titan Jello po ito. Kamusta ka ma'am? Ano pinagkakabalan mo? Hello, ma'am? Ma'am? Hello, ma'am? Hello, ma'am? Ma'am, naalipungatan po ba kayo, ma'am? Hello, ma'am? Yes po, bakit? Oh, bakit? Hello ma'am, ito po si Titan Jello ng Love Radio ma'am. So nakita ko po dito na may call po kayo dito ma'am. So ma'am, magbabahagi po ba kayo ng top secret ninyo ngayong gabi na to ma'am? Ano ma'am? Aroy! Ano lasing? Sige ma'am, sige ma'am, sige ma'am. Maraming salamat po sa inyo. Agay! Ay! Thank you, Lord. Kung hindi tayo makahugot na 11:55, kahit ano mo lang, yung hugot, extend mo yung hugot mo ng ano. Okay, nalilito na si madam eh. Inrank pa tayo. Agay! Agay! Tawa ako dun ah. Sayang to, pag nang prankol ako, wala nang live streaming sa TikTok. Pag tinawagan ko na yung mga malulupit natin tatawagan, manonood na lang kayo ng replay. Ayun. Ayun. Yes, yung live stream. Wala po ngayon live streaming sa TikTok natin ng Love Radio eh. May problema po ka, Visho. DJ, what time ka nung Saturday? Tepi, bakit? Nandito ka ba? Pumunta ka dito sa booth? Pumunta ka, sumalo ka ba? Ito nangyari sa amin ni Taki nakaraan. 11:40 na kami nakakuha. 11:50. 12 na. Hindi, nagkantay lang kami talaga dito eh. Ng caller. Ganun lang. Organic talaga siya. So, yun, may mga comedy talagang papato. Yan, hello po sa mga kabisyo natin. 091652955595.
Ako rin, natatawa din ako eh. Okay lang yung Wiz. Maaari kang tumawag sa 0916-529-5595. Ano kaya nainom mo? Hello? Sino po kayo? Okay na ko diri ha. Okay. Suko. Lagumbay. Hello po sa'yo. Hindi na nag-iinip yun, no? Gusto patawag, no? Boy! Pauwi na, oh. Dalanan ko pa eh, no? Wait lang. Akong dugo ang sakit. Uy, Nida! Yes po mga kabisyo, yan. Wait lang. Boss B, last caller. Ito na. Kanino nag-update kasi Boss P? Update din siya. Pero ito baka short. Call kapag may tumawag. 50, no? Mag-alas 12 na kasi. Abot ng alauna to. Aray, Boss P! Gusto mo umuwi ni Boss P ng maaga. Aray. Wala, tatawagan ko to si Yani. Ano ba ito kayo? Dito ba? Ginaganito lang. Hindi ako marunong mag-login dito. Hindi ko alam password ng ano ko eh. Facebook. Alamin ko nga bukas.
Major boy. Ay, kasi pa nalilito sa labay. Shoutout to Karsten, Sefi, kay Taro. Yan, sarap po pakinggan, Lods. Lalo na siguro kausap listening right now sa live. Salamat po. Sarap ba tikman mo? Boss. Okay lang, boss. Na ito, okay lang. Pogi pa rin. Ikaw, boss, balita. Hindi, nangangamusta lang ako sa'yo, boss. Kamusta ka na? Kabiti ka na ba, boss, ngayon? Boss, may ano kasi ako may kukwento ko sa'yo, boss. And, may kakilala ka ba sa QC, boss? Hindi, nandito ako sa may massage area, boss. Na-hold ako. Ito alam mo naman, nasa media tayo, nagpamasahe ako, boss. Na-hold ako dito. Mali pala ako. Dapat kasi, legal lang na masahiyan yung pupuntahan ko. Napunta ako dun sa may extra service. Ano ba yung dadahilan ko dito? Kaya naman, baka media ako na ito. Sabihin ko na lang, tropa kita, Paps. Di ba vlogger ka? Hindi. Hindi, sasabihin ko may influencer akong tropa. Ikaw. Tingin mo kaya kilala ka nila dito? May mga kasi, may police, di ako makalabas dito sa kwarto. Kaya nga nandito ko nasa CR ako ngayon Nagtatago, buds. Paano kaya yung sasabihin? Wala ka bang mga contact na kay Sir Juni ka lumapit. Hindi pa, ikaw yung naisip ko kagad kasi ikaw yung malakas ko ng influencer na tropa. Wala ko sa influencer ko madali sa kung sa YouTube, kung ano yan, kung sa police yan, Manila, may meron tayo kahit pa paano kakilala. Oo. Pero dyan, QC yan, may negative tayo. Mahina no? Sakay yan. May ilang na tayo. Baka madawit din tayo. Sasabihin ako may-ari nung spakol. Sasabihin ko ikaw may-ari nung spakol. Hindi sabihin huwag ka ng kuwanan. Pwede ka naman magtakip ng mukha. Tapos pag tinanong, ba't nagtatakip ka ng mukha? Sir, kahit pa paano may pangalan Baka pwede kung ano lang. Di ba? Huwag na ipakita yung mukha. Karapatan mo yun. Hindi ka naman pwedeng videoan dyan. As long na hindi ka nang lalaban, bawal yun. Kahit sa mga siyempre vlogger ako ni Yorme. Ngayon, kahit mga kriminal, pwede videoan. Nang dinadala sa presinto, nakaposas, o isasampa sa bawal videoan yun. Bawal yun? Bawal yun, oo. Pwede mo i-demanda yun. Pag tinanong ako, sasabihin ko yung pangalan mo Sinabi ng tropa kong influencer yun Oo, kahit sino, alam nila yun, alam din ng pulis yun. Lalo na nakaposas, bawal. Pero Paps, kung sakaling dinala ako sa presinto, Paps, masusundo mo ako dito. Kasi nakakaya naman, papasundo ako sa pamilya ko, Paps. Biruin mo, sa ispakol ako dahil sa ispakol. As amiti ako. Ano kita masusundo? Hindi, pagtapos. Pag nandun na. Hindi ka mani dyan, pare. Hindi ka mani dyan.
Totoo ba? Hindi, okay lang ba? Sunduin mo ako dun sa may presinto ba? Sabihin mo, ano kita, kamag-anak ba kita, tapos pipick upin mo na ako, tatago ko na mukha. Ha? Wala nga, hindi ako marunong mag-prank, Paps. Nandito nga ako, seryoso ako. Hindi kayo kukulong yan. Customer ka lang eh. Nandito ako sa kubeta ngayon, Paps, natatakot ako. Ano pinapasok mo? Hindi ko naman alam na yung spa palang papasukan ko may extra service. Gusto ko lang sana pamasahe ngayon, Paps. Nagulat ako, biglang may sumigaw na na raid daw. Wala po yan. Hindi ka anin yan. Ang aanin lang dyan, yung may-ari. Wala naman ng spakol meron pa naman magpa-preserve. Pwede naman na yung talagang masahe lang o talagang extra service Natry mo na bang pumasok sa Spakol, Paps? Tapos na-raid kayo? Hindi pa? Di ba ako nakapasok ng spakol Hindi ka pa ba nakakapasok? Tatanong mo ko, katabi ko asawa ko. Katabi mo yung asawa mo? Di ko naman alam na katabi mo yung asawa mo ngayon. Hindi. Nandito nga ako sa Cubeta, Paps. Nervous ako. Si Rocky kaya, may kakilala siya dito sa QC. Alam ko may kumpare niya, polis dyan sa QC. Hindi kaya ako mapapahamak dito, no? Hindi naman ako basta sasabihin ko lang ayoko magpakita ng mukha. Karapatan mo yun. Kahit tago mo yung mukha mo, wala yan. Hindi mo rin kang maano dyan. Tago mo lang yung mukha mo. Wala yan. Baka mo si Rocky para sigurado yung kumpare niya nandun yun. Doon nakadistino. Si paring Rocky natin, no? Oo, si Jason Police. Doon nakadistino yun sa QC. Sarento yun doon, investigador. Sige. Ano ko na lang to. Sasabihin ko si AC ang nagsabi sa akin na na pwedeng takpan yung mukha. Pwede naman talaga yan, loko. Tapos influencer. Ilan na ba followers mo ngayon, Paps? Para masabi ko rin doon sa police. 1 milyon na ba? 1 milyon? Pops, hindi ako mahuhuli Tigil mo na yung trip mo. Anong nangyari? Hindi maluson. Galit sa akin. Sagot pa ito sa AC. Natin. O, connecta ko nga bukas yung messenger ko dito. Boss P. Sige. Time to Nagalit sa akin, asawa ko, galit. Lager kong kaibigan yun.
Oras natin ngayon is already 12:03 a.m. Good morning na pala mga kabisyo, no? Mga kabisyo, bukas muli, tutuloy po natin ang ating programang Secret Files and Top Secret. Maaari po kayong tumawag bukas sa ating mamaya sa ating programang Top Secret 0916-529-5595. Muli mga kabisyo, ako nga po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo dito sa ating programang Top Secret. Muli, maraming salamat po sa lahat po ng tumutok sa ating ngayong gabi na to. Ando ko pong awitin sa inyo by Whitney Houston, Greatest Love of All. Metro's #1 Love Radio. Ramdam na nila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's Love Radio. Basic!